Hello guys, it's me Rachel and welcome back to my channel. So for today's video guys, papakita ko sa inyo kung paano namin ginawa itong wall namin na to. Yan. Yan siya. Kung makikita nyo dati, ito yung before niya. Yan. Yan siya. Ganyan siya. So, eto. Papakita ko sa inyo kung paano namin ginawa. Ito yung una namin ginawa. Siya. Yung first na ginawa namin is inis-is talaga namin tong pader na to. Kasi yung mga pintura niya, mga nag-aangatan na. Kaya kailangan talagang tanggalin. Kasi pag hindi siya tinanggal, yung mga pintura na to, aangat siya. Parang baliwala din yung ginawa niya. Kaya need nyo talaga, kung may pintura yung wall niya ng, ng luma na natatanggal na din, tanggalin nyo na yung mga tira-tira. Pero kung wala naman, lagyan nyo na agad siya ng kung anong gusto nyo kulay ng base. Yung sa amin kasi white yung ginawa namin yung base. Kaya ganun. So, ito yung second step na ginawa namin. Ayun yung second step na ginawa namin guys. Pininturahan namin ng white yung dingding. Kasi ayun yung gusto kong pinaka-base niya. Yun, ito, yung line na to. Ayun yung gusto kong color niya. Nasa sa inyo naman kung anong gusto nyong color. Pero ako gusto ko talaga white. Para angat yung kulay niya. Yun, ginawa namin muna siyang white. Parang base ng ng geometric wall. So, yung susunod na gagawin nyo is eto siya. Pakita ko sa inyo. Guys, yung ginawa namin, nilagyan namin siya ng lining para dito. Yan. Ayan siya. Yan yung mga ginawa namin. Niliningan namin siya para meron kaming tanda kung saan namin pipinturahan. Kasi kung walang lining, walang lines sa lining. Parang di rin siya geometric wall kung walang line. NANI? Ayun. Nasa sa inyo din kung anong gusto nyong color. Ako kasi gusto kong color is yan. Light gray, saka medyo dark. Saka ito. Gusto ko yung pinaka, yung accent ng color niya is magenta. Ayun yung pinili kong color talaga. So, yun guys. Papakita ko sa inyo yung final look ng fresh na fresh yung pagpipintura namin. Ito siya.
all for today. Sana nagustuhan niyo yung video na ginawa ko and sana nakakuha kayo ng konting tips kung paano gawin yung geometric. Maganda siya kasi pwede siyang ano, yan, pag magse-selfie ka or TikTok, pwede siyang ganyan design sa likod mo. Parang instant backdrop na rin siya. Sana nakakuha kayo ng konting tips kung paano namin 'to ginawang geometric wall namin, DIY. Ilalagay ko na rin sa description below kung magkano yung nagastos namin para dito sa wall namin. Kung depende din kasi sa wall niya kung gaano kalaki. Kasi itong sa amin medyo mataas siya saka medyo malapad. Kung sa room niyo lang naman, pwede naman ano, bawasan niyo yung bibili yung ano, pintura. Nasa sa inyo pa rin yun, guys, kung gaano kalaki yung wall niyo. Sana nagustuhan niyo tong video na to. Please like and subscribe and click niyo na din yung notification bell para ma-notify kayo sa mga upcoming videos ko. Comment na rin kayo dyan sa baba kung ano pang gusto nyong ipagawa or kung anong gusto nyo. Mag-request kayo dyan kung anong gusto nyo.